Good morning guys. Bigla ang alis, magsuswimming. So kami lang walang baong guys kasi si Jan, sabi niya, alis tayo, punta tayo somewhere. Di ba? Ayan yung jeep. Kami lang kasi biglaan to. Wala nga yung kapatid ko ata kasi si Sandro nasa nasa game niya. Dito na kami guys sa amateur. So, batang-bata pa ako yung last kong swimming dito. May entrance fee na 50. All is free. So, lang talaga sila, yung sa Bicol, magbubuntog. Kasi sobrang init. Kaya kami lang guys. Kasi yung mga tao, busy sa kanilang business. Yung iba, may tutor. Si Sandro, may tawag practice sa tennis. So, ayan. Ito yung amateur. Yung baon namin, yung kung anong grocery ni dyan kahapon, yun na lang dilanan namin. Kasi hindi nagluto kasi biglaan lang. So, yeah. Don't say tabi-tabi po ha, all the time. Tabi-tabi po. Because tabi everywhere. Tabi-tabi po. So, ayan na guys. 600 yung cottage. Go, sir. Nakulo ng mga rata. Hurry up. Holly, you're not allowed or that's deep. Pararam yan. Paraman mo sila. Cold? Hindi puto yan. Go, just dive in. Huh? Wait. Alright, go. Go up when you go up. Bakit? Ano? Panis! What? Mataas masyado. Hindi pe. Mamaya pagdating yung dado niya. Yan po ang baon namin sa mga biglaang lakad. Pag eto kasi nakaisip, ay talaga, diretso yan. Wala nang tayo magluto. I didn't go in with it. Yes, you did. Ito kasi meron kami yung para pangtanggal lamok daw. Iwas daw. Amoy siya, parang basta ibang amoy niya, pang talaga. Pang sa lamok. So, ayan yung mga baon namin. Ito yung nabili natin kahapon. Ito lang, baka masa. Thank you. O, kain tayo ng pandesal. Tinapay na may ladies choice. Kain tayo. Sarap. Ang sarap. Sarap kasi ito lang baon natin. Kapatid ko, ilalagay niya yung coke doon kasi malamig yung tubig. So, para malamig pa mamaya yung coke. Ayan, si Kuya kumakain ng chicharon. Yung crackling. Hindi siya pwedeng under the water. Nagpa-doctor pala yan si Kuya kaninang alas 7, ay alas 8, pero babalik sila mamayang alas 3, kaya madali lang tayo dito. Ilang oras lang tayo dito. Kasi may check-up si Kuya. Kasi yung ears niya, napasukan ng tubig. Yan. Kaya yung lace. Yung barbecue yan. Feel your hand there. It's cold in there. There's like air coming out. Oh, Mom, when we're in the plane that twisties, it just won't blow up. Yung mag-asawa, hindi sila sanay na walang baon na kanin. Nagano sabi, saan kaya pwedeng
Magkabili ng kanin. Si Papa may dala siyang prito. May dala si Papang prito. May dala siyang prito kasi nga gusto niyang kumain. Nakalimutan niyang kanin. Ayan ang prito. May ulam doon sa bahay. Si tita nga mag-ano sana magtutulsi. Kaso nga itong isa nagmamadali kasi init na yung mga bata. So hindi nadala. Kaya lang siya ng chicharon. Wala siyang makuha ang kanin. Mag-as siya ng ice drop. Magkano yan, kuya? ₱20 daw. This is still better than our food. Sa kanya mango. Sige, ako mabayad na. Son, tara. I want to put in a bar. What did you say, Holly? Filipino. This one tastes like cookies and cream. Hindi raw lasang cookies and cream. But it's just cookies and cream. No, it's not. It's just... No, it is cookies and cream, Mom. That's why you should go with her before you get your heart attack. Stuck siya kasi pupunta sa taas. Mag-slide ulit. Si Kuya hindi yan pwede under the water kasi nga yung tenga niya. Halat! Wait! Go, Baba! I'm gonna be flat, Holly. Tawang-tawa yung maglola nung nag-slide si Holly. Not yet. Like that. Oh my God, you don't know. Here. Here's like there's a lot here. Something's changing. It shows. Now I'm high. Catch any? Here's like there's a lot here in the corner, Sam. Here. Don't come closer. Here. Okay, put in the here, Sam. Put it in. Dada mo na tubig bang baso mo. Okay, go, Sam. So, okay, go down, down, down. Slowly. Slowly. Wala. Meron? Ayaw. Diyan, nag-ibi na sa ako. Naglukso. Naglukso, hala. Sa dakula. Naglukso. You found one?
Something's changing. It shows. Now Ayun, I'm so, hiding. yung may-ari, oh. There's no bad light. Ano? You got any? Wala. Okay, say thank you. Say salamat po. No, you go. Say salamat po. Say salamat po. Thank you, Nay. Ready? Mom. You got fish? Oh, nice. Okay, I'm gonna jump, Mom. Don't Then I'm jump gonna there. turn it small. No. So take a good photo. No. Ready? Don't jump there. I'm gonna jump because I'll make it. Ready? Ready? Yeah. You're gonna hit your head there. Oh, I won't. No, I won't. Ready? Yeah, here, Mom. Ready? No. I'm gonna jump small. Okay, ready? Like this. Ready? And then I'll come back. Ready? I'm gonna go like this. Si Kuya, hindi niya mailubog ang kanyang ulo. Ganyan-ganyan lang siya. Kasi mamaya magpapacheck up ulit siya. Bumili si Papang boiled egg. Kinuha ni Holly yung kanyang egg, yung binalatan ko. Pero yung white lang yung kinuha niya. Kinain ko yung yolk. Si Kuya andun pa, oh. I go, whisper gently, say, don't know how to keep on trying. It shows. Something's changing. Agbayan mo si TJ. It shows. Saan? Now I'm highly paid. There's no bad light. Saan? Like a runner without a goal. Yan yung rent natin na jeep. Hi, Sa! Let's go, Holly. Ayan yung mayor. Kabalik na tayo guys. Si Kuya maliligo lang kasi kailangan niya mag-ready. Kasi samahan sila ni... Ang magsasama sa kanila sa doctor is si Clyde tsaka yung girlfriend niya. Tapos si Jan. Ako mag-work tayo. Work agad para hindi tayo matambakan. Oy, ang bango. Nagluto si ate ng pakro. Kasi nung isang araw ko pa gusto magpakro na, ay, hindi ko ako anong Tagalog. Ano yan? Pakro na batag or saging. Ayan. Ayan, gusto ko yan pakro. That shows for free. Ah, is that from him? Yeah. Okay, wash it. No, gusto niya dahil i-try ma. So, binakal niya naman sa akin. Okay, kasi mayroong binili si mama mas malaki dyan. Okay, try it. Okay, try. Yeah, you want that big egg. Yeah, later, but I want you to try first. Parang naman. Ano? Good? Sweet? Ha? Sweet? Sour? May pinait kami kay ating bulalo. Yung tira pa yan. Ang daming tirang ulam dito guys. Tapos sabi ko mag-sardinas ako. Kasi di ba wala kayong baon? Ayan. May sili. And ano to? Kalamansi. And may prito pa. May sabaw. O diba? Tapos yung pakro pa. O dami naming pagkain dito. Salamat. Si Makuyog na may isas ang bulalo. Si Ramon supsupon. Si ate magmerienda na siya. Kumain na raw siya yung pusido na tira kahapon. Yun ang kinain niya. And eto, galing to kay Tita Ako from the US. Ano siya, yun na, nasabi ko sa inyo yung pampatanggal ng lamok. Ulam. Dami natin ulam, sardinas. Kanin. Oh, tambulalo, mainit. Asan ang kuyog mo? Ito yung bulalo. Dakuyog. Oh, dakuyog. Dakuyog. Okay, kainin na kami guys.
Yung mga bata, hindi kakain. Busog sila kung ano nang kinakain doon. May sardinas pala ako. Tapos ang sarap nito. Anuhan lang ng ano, kalamansi. Kalamansi, asin, sili. Ito ang pakro ni, ito ang pakro, luto ni ate, pakro na, ay, ang sarap. Naglalana-lana na to. Yan si Tita Opel. Ba, si Tita Opel nagluto ng tausi, ma'am. Tausi. Sardinas ako, ma'am. Sarap. Nabigay mo lang po. So, gusto niyo magsupsup? Busog na busog na kami, guys. Yung pakro masarap. Malaya, nagsibugan ka. Oo. Ano mo nga talaga yan? Makita ito? Nga, mo kami bit-bit na nagpuruta. Ayun. Nga, 5:35 nakatulog ako, guys. And, time to cook na yung fries. And calamari, yung binili ni Jan. Ito lang ang gusto niyang kainin. Duwa na yan. Oo, ano ba? Ayaw ko ba nang kainin Jan lang siya? Gusto ko lang si Jan din kumain na lang. Akin lang ang nabigyan. Ako naman, ako lang ba? Mommy stepped on my toe. It's alright, just put it here. It's alright. Ano, it's hot? Luto na yung ano, calamari and chips. Tinawag niya si daddy niya. Nandun na sila, kumakain na sila doon. And iniinit namin yung latik. Guys, nasa kalsada kami. Anong oras na? Alas 8 na ba? Mag-showkan kami ni Mama. Sila kasi kumain na eh. Asan si Mother? Ayan. Yung aking yung si Jan, tsaka si Holly, tsaka si Kuya nasa bahay. Pahinga sila today. Hindi sila pupunta ng plaza. Ito gustong sumama sa amin ni Mama. Right, Zaki boy? You wanna come with us? Yeah. Hello po. Oo. Hindi, makita si Sakay. Nakaupo siya dyan, oh. Chowking tayo, ayan. Ayaw ni Sakay kasi busog nga siya. Kami lang ni Ma. Ha? Okay, come on. It's ready. 59. Alright, thank you. Ako na lang. Okay, I'll carry. Yung akin ay chow fan. Kay Mama Loriette. An ma? Loriette. Kay Mama. Tapos, meron tayong spring rolls. Halo-halo. Si Sak ayaw niya kasi busog siya. You can? Okay. And may chili oil. Kain tayo, guys. Nasaan yung mga susunod? Saan ba itong soya sauce dito? Oh, mas kaya nung ako man yan eh. Nice.
pansit. Na? Yeah. Ayan, tapos na kami. Basta, alis na tayo si Sak. Nasaan na si Sak? Ayan, dito tayo sa fruit stand. Bumili kami ng apples. Ano yung Fuji apples to? Guys, nakaligo na siya. And what did you say? Brush my teeth. Smell fresh. Let me smell. Smell your mouth. It's fresh. Okay, guys. Ako na sunod maliligo. Let's close the vlog. Yun na yung vlog natin. Please like, please subscribe. Thank you Haven't- first. Oh, thank you. Please like, please subscribe. I haven't yet. See you in the next vlog. Bye. Good night, guys. Nah. Good night. Mum, look, that's where Okay, good night. swallowing is. Yeah. Look, this roll. Why? From the Plaza. plaza. No, I tripped. Like on the thing. The Slippery. wooding thing. No, I Yesterday, tripped. last night? No. 2 Close the days door. ago. 2 days ago. 2 days ago. Okay, guys. Good night. And then I tripped. Mm-hmm. And then I landed on it hard. Alright. Hear me when I say let's make a night to remember. Let's celebrate from now till forever. This time we'll make a night to remind us we only have one life, gotta live it out loud. In another time, in another place, we could be lovers that can be replaced. But I still believe this time we got something, something. We'd pave the way on the other side while making plans to live a good life. But something is better than nothing at all. Don't you know that if you want